billah ngalay isa-isa bawat sarang kurma ay kaway ng rumagawa narapagpuyong kumagkatawa isimang bayak kumawalo ay lolay nangalay ay galing na baba kawat staring nabawa inalis naman-awan papilitin naman ko pagmamangin lukilo mga suhar tinibong parang sarang kalunok na diyan simalong-manok ato rapain ka ng diyan at pag-uwi ka pangatay na masusa masiyain at bayla natin may ulawa nangingin na may paa pangatay ang agawa na pangatay na masusa lolay yes lolay nangalay ko bamiyan ko iba't yung ilu-ilu ikaw manghot magpuno isimang may kain mo nila matitig kay manghot mo huwaan yung ingat mo agkatapunan taon na matapos sa paminat mo akat-katos magtiho nakikita kain mo lolay may tao lolay kung siyain agit kong nabato makapunong babae kirong-kirong nabiyak na tipon-tipon at turong kapailong diyan nilikan pansong mga utwa magsinsong mga pantot-magpantong na siya lumambong lolay pangalay ko matisnili na may magpoy nabi babae wapino-tino at turong karapasiti diyan sinuwati-wati lolay ko makalangan siyang bayan masipang itong may ibawa ipandayan ikaw magluman-luman sinong matamagulang ka lolay Gantung ko ikulo tarap. Di ko na makaingatan isang mayan. Kung nagnapas mga kalungan jumul. Okay, special request ko na kayo ni Patagway na rugang tingkan. Gaps! Oh, yan rin ko na. Ikyo ko na. Okay, ako nung dito magkainan ko, nakalando na. Higaps. Higaps? Okay, gaps ka rin ang kamangkoyan doon. Nagturong ko. Yan na.